Andito na kami ngayon guys sa Plaza 15 Martires dito sa harap ng San Francisco Church. Dito namin aantayin yung pagdaan ng Mama Mary ni Virgin Mary kasi dadaan po siya dito. Magpapaikot siya papunta ng Cathedral Church. Ayan, kaya maraming tao dito guys kasi dito dadaan si Mama Mary. Kaya nag-aantay na din kami dito dahil gusto namin masaksihan ulit. After 2 years po guys, hindi namin nasaksihan ang pag-celebrate ng piyesta dito sa Naga City kasi nagka-COVID. Ngayon na naman lang po mauulit kaya magiging masaya po talaga ang piyesta ngayon dito sa Naga City guys. Ayan, sobrang dami na po ng tao. Katulakan, pagbitiw kayo ah. Sana all my drone.
Viva! Viva!